So for today's video, pag-uusapan natin is about YouTube settings that you should know. So don't forget to subscribe and let's start! So ayan, pumunta muna tayo sa ating browser. So Google Chrome yung ginamit ko. Search lang natin youtube.com or m.youtube.com. So yan, and then yan. So i-click natin yung arrow na nasa ibabaw. So i-desktop site natin siya. Make sure na naka-check yung desktop site natin. And then antayin lang muna natin. Yan. Check na yung desktop site. So ayan, naka-desktop site ka na. So pupunta tayo sa ating icon or yung may picture natin. So yan. So click natin yan and your channel ay Creator Studio pala, sorry. So yan. And then skip ko lang. Yan, ang tagal. So antayin lang muna natin. So ayan na siya. So nandito tayo sa channel dashboard natin. So yan, zoom ko lang. Ayan, channel dashboard. So pumunta tayo sa ibabang part. Yan. Dito tayo sa baba. Yan, yung may arrow. So click natin yung settings and then yan. So nakikita nyo is general, channel, upload defaults and permission, community. So yan, dito tayo sa default unit. So yan, pwede kang maghanap na kung ano yung currency. Yan, so dito tayo sa channel. So nandito is basic info. So nandyan yung name ng channel mo and yung keywords. So yan, yan yung mga keywords na nilagay ko para maging searchable yung names natin. So yan yung purpose niya. So yan, meron Jubilee, ganyan. So yan. So dito tayo sa advanced settings. Yan, nakikita dyan is yung audience. So kailangan natin yung i-comply guys kasi may bagong rules or policy si YouTube about COPPA or Children Online Policy Protection Act. So yan. Do you want to set your channel as made for kids? So sa akin no, kasi hindi naman ako nag-upload ng para sa kids. So yan. So ito subscribers count. So yan, pwede mong i-display or ipakita yung subscribers count mo or i-hide mo siya. So sa akin is hinide ko muna siya. So yan, and then click natin yung advanced settings or advanced channel settings. Ayan, and then Chrome. So yan. So nakikita yung account information natin, advertisements. So wala, hindi ko muna yan ginalaw. So dito tayo pupunta sa channel recommendations. Ayan. I-allow natin siya guys para pag may nag-click or merong nanood ng video na yun and then may in-upload tayo na related sa pinanood nila, so ma-recommend yung videos natin or yung video natin. So yan, and then dito sa subscribers count, so yan, nasa iyo kung i-display mo yung number or yung subscribers count mo or hindi. So yan. So bumalik tayo dito. So dito tayo sa branding. So ayan. So yan, as you can see, pwede kang maglagay dyan ng logo or subscribe button ba yun? Or yan. So yung purpose niya is adding a video watermark to your content is a great way to improve brand awareness and channel recognition. So sa akin wala pa. So yan. Then dito tayo sa feature eligibility. So make sure guys na naka-enable na yung default features nyo at yung features that require phone verification. So yan, i-check nyo yan. And then dito sa default
upload defaults naman tayo. So, ayan. So, dito may basic info, advanced settings. So, dito tayo sa basic info, guys. So, yan. Dito sa title, nilagyan ko na siya ng dash and then Jubilee Notarte kasi yun yung end ng title ko. So, yan. Hindi mo na kailang i-type pa siya, ganun. And dito naman sa description, guys, nilagyan ko na din siya so that pag naglagay ako ng description in every video or every upload ko, guys, hindi ko na kailangan hanapin pa sa notepad ko, ganon. So, yan. Ilagay nyo na lang siya dyan, guys, or dyan nyo na lang siya i-paste para madali na lang siya, para hindi ka na lang mag-type ng paulit-ulit. So, yan. Mga hashtag pa dyan. And then, dito naman tayo sa yan, kung ipa-public or private or unlisted. And then, dito sa babang part is my tags. So, nilagyan ko na lang siya, guys, pero pwede naman tayo mag-add ng tags every upload. So, dito sa advanced settings, click ko lang. Wait, bakit? Yan, dito sa advanced settings. So, ayan, nakikita natin yung license. So, merong dalawang choices dyan, yung standard YouTube license and Creative Commons attribution ba yan? So, yan. So, yan yung meaning nila na nakikita nyo sa screen. And then, next is dito sa Creative Commons attribution. So, yan. Yan din yung ibig sabihin yan. Pag click natin yan. So, ayun. So, pinili ko standard YouTube license. And then, dito naman tayo, guys, sa original video language or subtitles. So, yan. Sa akin, hindi ko na pinaka-eleman talaga. Yan. And then, community off. Then, dito sa comments is, nasa iyo kung i-allow mo all comments, hold potentially inappropriate, or hold all comments for review. Ganyan. So, sa akin, chinek ko lang. Allow comments. And dito sa category, guys, ikaw na yung mamili kung ano ba about yung mga videos na ina-upload mo. Sa akin is education siya. Pwede naman entertainment, news, comedy, ganyan. So, sa akin, education. So, yan. And then, dito naman tayo sa permissions. So, yan. Dito sa permissions, guys, is parang mag-a-add ka lang ng other account. So, ayun. Kung tatlo kayo sa isang account or sa channel nyo, so yan. Pwede kang mag-add dyan. Dito sa community, so yan. Pwede kang mag-add ng moderator. Yan. Hidden users. And then, pwede kang mag-add ng black words. So, pag kunwari, may nag-comment sa video mo ng mga vulgar words or mga inappropriate words, yan, pwede mong i-type yung mga words na hindi mo gustong makita sa comment section mo. So, ayan. And then, ano pa ba? Dito tayo sa default. So, yan. Same na siya kanina. Comments on your new video. So, allow all comments. Yan, pwede mong, kung nagla-live stream ka, guys, pwede mo yung i-check kung hold potentially inappropriate chat message for review. So, yung mag-chat ng inappropriate, yes, is held to or held for review. So, ayan. And then, kung okay ka na dyan, pwede mo na siyang i-save. So, ganun na siya, guys. Thank you, guys, for watching. Bye!